Kaya to guys, ayan. Ang baba, 'di ba? Tapos yan yung bunga, bunga ng mangga. Mangga ba yan? Ayan guys, ang ganda. Ang baba talaga oh. 1 year old, abot na abot to. Ayan. Coconut dwarfs. Dwarfs coconut. Ayan. Ang ganda ng bunga. Hoy. Maano to guys oh. Kasi nabiyak dyan. Ano siya, kapag malalaki na yan, malalaglag na yan guys, hindi na yan matutuloy. Sayang, masasayang lang to. Ayan no, masasayang lang yan guys kasi nabibiyak yung ano niya, tangkay. Kasi ang bigat eh, habang lumalaki bumibigat siya. Habang lumalaki bumibigat yung bunga. So kaya yung tendency ay hindi na nalalaglag na siya guys, katulad noon oh, hindi na umabot sa na mayroong laman. Yan. Yan na lang yung natira oh, isa kasi nagsipaglaglagan yung mga bunga. Kasi nga kapag mabigat na, nabibiyak yung tangkay nila. Ayan, sayang lang. Yan pa guys, so kaya tinutukuran namin dito nila tita diyan. Kaya kailangan tukuran yan guys kasi nga habang lumalaki mapabigat ng pabigat, kaya nabubusulo yung nalalaglag. Nalalaglag ba? Yan o, pinagpuputol nila yung mga dahon. Yung mga ano dito eh. Yan, tanim dito. Tapos yun guys oh. Tingnan nyo oh. Hi, baba. Grabe. Ang ganda talaga. Ayan sila tita at si mother. Manguha ng pananim na kamuting kahoy. Ayan. May nag-ano kasi dito guys, nakikitanim. Ganda dito kasi taniman. Ang ganda ng ano eh. Ang ganda ng lupa oh. Ang ganda dito magtanim ng mga gulay. Ayan. May bakod kasi doon sa labas. Mga pastulan ng baka. Kaya binabakuran nila para hindi maperwisyo yung mga tanim dito sa loob. Ayan oh, ang daming tanim na kamuting kahoy. Punta natin yung isang niyog ito. Yan guys oh. Tamang-tama sa Pasko o kaya New Year. Magano tayo, buko salad. Ayan, abot na abot lang guys. Diba? Nasayad yung mga dahon sa ano, sa lupa. Tapos ang daming pinagkuhaan dito oh. Ayan, nauna pa talaga sila sa may-ari. Ayan, ubos na oh. Ubos na guys. Bagong paalaga to sa amin na lupa na to oh. At saka niyog. So ayan guys. Dito na naman kami magpa-farm. Manananim ng aking mga ka-Tres Marias. Yan oh, ang dami din bunga ng isang yan.